Whenever I see girls and boys singing lanterns on the street, I remember the child in the manger as he sleeps. Hello! Palapit na po ang Pasko at pasikip na naman ang ating mga daan. Oo, eto na ang bago nating mundo na nabubuhay tayo na may nakasabit na sa ating mga mukha at laging may social distancing. Unfortunately, sa kalsada, walang social distancing ang nangyayari. Welcome po sa ating Anti-Kamote Campaign or ACC. Ito po yung How to Ride a Motorcycle the Honda Way. Recap lang po sa EP1, basically nag-enroll po tayo, nagkaroon ng assessment, konting stretching. Ideal is 2 fingers po para hindi masyado maipit, hindi masyado maluwag. Electricals, horn, okay, and then signal lights. To stop, pwede po kayong gumamit ng front brake using 4 fingers. Pushing backward naman, ito yung seat, ito yung grab board. Push, straight lang yung ating handlebar. Look ahead, again, biting point, top clutch, then clutch team. Okay. EP2 naman, pag-aandar at pagliliko ng tama. First gear lang po tayo sa stage 1 until ma-master niya yung throttle control. Yung pag-brake ng smooth, dapat nakukuha niya na. Slowly building the confidence of the rider kasi, di ba? Yes, sir. First gear po tayo dito. And before the cone, 2 cones, meaning shift to second gear. So now, dito natin pa-practicein yung paggamit ng signals. Check left, right, then left. Lane discipline, tamang positioning po sa road. Then straight first, then turn. Possible sir, nasa lane discipline tayo before tayo mag-start. So wala tayong cutting corners and all of that. Yes. Sundan natin yung flow, getting into that, hindi pa tusok. Yes, sir. Okay. Sa episode 3, papakita natin ng importansya ng balance and coordination. So sir, demo muna. Okay, cut. Sa sama ng traffic sa syudad, mas makikita ang mga sarili natin sa mabagal at masikip na sitwasyon. Average speed time is between 5 to 10 kilometers per hour. So grip the tank, i-relax yung upper body para hindi mag-wobble. Yung balance slalom yung ginawa lang nila ngayon, that's basically for maneuverability. Pero the slalom is malayo naman, madali for the beginner. Yes po. 6 meters. Okay. Bawat isa. Next stage is Dito tayo, stage 4, turning tayo sir. Tinuro din sa atin ang maneuverability through a series of bends. Malaki ang area ng Honda Safety Riding School at maraming cornering situations ang pwedeng daanan. so maneuvering talaga tayo ngayon stage 4. Yes po, ito skills na po talaga itong stage na to. Skills enhancement na po talaga to para sa turning. So yung figure of 8, i-improve din yung riding posture, negotiating po sa bend. So kailangan naka-look advance tayo before turning. Dapat may naka-run up ng upper body natin. And kung sakaling gagamit kayo ng brakes sa mga bend, make sure apply natin yung rear, assist mo ng rear. Yung front, gamitin lang natin kung sakaling naka-straight yung handlebar. Sa parte na ito, paulit-ulit niyong mararanasan ang pakiramdam sa pagliko sa mga different type of cornering situations combined sa mabagal na pace. Tandaan, pag mas mabagal ka, mas mabigat dalhin ng motor. So, importante ma-develop ang skill na ito, ang pagmaniubra ng motor habang mabagal ka. Next episode, tatalakayan natin ang hanging or ang pag-ride at hinto sa isang paakyat na daan. Ito po ang How to Ride a Motorcycle the Honda Way for ACC, the Anti-Kamote Campaign. Ciao!